Yes, good afternoon. Ako po si Atty. Claire Castro. After I started po dito sa DZMM, noong president po ako ng Integrated Board of the Philippines, that was 1999. So, youngest president po at the time. Okay? Yes, ako. After that po, nagkaroon po kasi kami ng parang IDP conference, hindi po ako nagkakamali, sa may bandang Clark. So, lahat po yung tungkol po sa free legal aid na ibibigay po ng IDP. So, ako po kasi yung pinaka-head ng free legal ng IDP Kalawakan ng Laguna Vota. So, ako po yung umatid. And after that, nandoon po sina Dean Amado Valdez, saka isa po pong lawyer na nagsabi sa akin, oh, you want to join us sa DZMM. At the time, hindi ko po alam yung program ng tungkol sa free legal dito sa DZMM. So I thought it was just a joke. Hindi ko pinansin. Nag-okay lang ako, pwede pinansin. Pero they kept encouraging me na pumunta. So, oh, sige, I just give it a try. Nung pagpunta ko, oh, ito to pala. Meron pala talagang program about legal sa DZMM. Now, at the time, invite na ako, ang pinaka-araw ko is Tuesday. So after that, so nagtuloy-tuloy siya. Ang kasama ko po namin noon, si Jill Santos Silos. After si Jill Santos Silos, pumasok po si Senator Kiko. Ayan, yung Relos with Kiko, yung naging program. So nagtuloy-tuloy pa rin po yung pag-guess. Until na bago ko, nung nag-lead na, no? Nag-lead na si Jill Santos, ang pumalit na si Daniel Razon. Ayan. So at that time, ang talagang pinaka-main po niyang kasama sa program, si Dean Daniel Concepcion. So ako po, ang parang pinaka-araw po is Tuesdays and Fridays. Guest lang po kami ni Daniel Razon. So pero yun po, naging regular siya until umalis na rin po si Daniel Razon, nagpaalam. So eh, since wala pa po ang contract at that time sa ABS-CBN, so, nahiya po ako mag-stay. Although sinabi ni Boss Peter at that time, o baka pati si Atty. Claire Angeles. Pero since wala nga po akong contract, since si Daniel Razon po yung nag-invite doon sa program, hindi na rin po ako nagtuloy. Okay. So, that was 2002, umalis na rin po ako sa program. 2007, March, kapapangan ako pala po. At that time, I was already in UNDB with Daniel Razon. Only po ako kasi kapapangalan ko pala. I gave birth March 8, 2007 dun sa youngest ko. Tumawag ngayon si Charlie Navarte. Sabi niya, buti na lang at natin yung phone ko. Kuha niya pa rin. Nasa kanya pa yung phone number. And then sabi niya, Atty. Claire, pwede ka bang mag-pitch it kay Atty. Danny ko? Kasi one month siya mawawala ng buong April. Sabi ko, sige, okay na. So that's ang isip ko, kasi kapag-pamamak pa lang po, talaga po nalaki yung katawan ko. Sabi ko, okay lang, total, radio na, walang makakakita. Kasi nag-live ako sa UNDB. So, boses lang naman. Hindi ko nalaman na April 13, o April po yun, April 13, nilunsad po yung teleradyo. So, nakita pa rin po ako, oh my gosh, ano ba diba? Magpo-project na lang ako, pero hindi po, medyo malaki po talaga yung katawan ko at the time. So, nagtuloy-tuloy. Binuo ko po yung buong April. And then, magpapaalam na po ako at the end of April. May nag-text na po, kasi magpapaalam na po. Sabi ng mga texter, o huwag yung paalam si Atty. Claire. Sabi niya, may nag-joke pa na pagkapin na siya si Atty. Claire, magpuputa kami ng barricade sa labas ng ABS. So, at the time, kasama ko po lang si Boss Angel Palmones. Ang sabi niya sa akin, that was Friday, sabi niya, o paano yan, attorney? Tuloy-tuloy na to ha, everyday. Ako po yung nag-back off kasi at that time po, si Atty. Danny Concepcion, yung talagang regular, sabi ko, sir, nahiya po ako na sumama everyday kasi nandiyan po si Dean Danny Con. So, ko ayaw, nahiya po ako sa kanya. So, what was given to me? Yung Friday. So, sabi ko, sige po, kung Friday po, tatanggap ko para respeto po kay Dean Danny Con. So, nagtuloy-tuloy po yun. Sabi ko nga po, ever since naman po, even without po, nandito po ako sa DZMM, nandito na po talaga yung desire ko, personally, na makapagbigay kahit sa maliit na pamamaraan ng
tulong sa mga nangangailangan o lalo po yung tungkol sa legal na problema. Kasi kung wala ka po ako sa DZMM, sa IDP po, nagbibigay na po kami ng free legal assistance and free legal consultation. And then at the time din po, naging president yung asawa ko ng Real Estate Brokers Association of the Philippines sa Quezon City, tuloy-tuloy pa rin po yung pagbibigay ko na free legal consultation. Kasi sometimes po, pati yung pagkakaan demand letter na wala pong bayan. Masarap po kasi sa pakiramdam eh, na kahit pa paano na natulungan ka na hindi na nila kaya, na hindi na nila na kailangan gumastos pa. So yun po, nagkaroon po ako ng kontrata sa DZMM. Hanggang sa ngayon po, nagtuloy-tuloy na po. Kaya po sabi ko, mas natutuwa po ako na mas lumawa po yung natutulungan namin because at the time po na ako'y president ng Caloocan Marimara Voters Chapter ng IDP, yun lang po ako nakakatulong sa mga residents po ng lugar na yun. But with this, kumbaga hanggang abroad po eh, hanggang sabi na po, hanggang home po, hanggang sa ibang lugar, nakakatulong po ang UDC. So yun po yung aking, kung paano po ako napasok po dito sa DCM. Pero Atty. Clare, may karan din po kayo ng TV show before, di ba? Yes, opo. With Karen, Karen. Karen, Kenty Rosa, siya 3-in-1. Thursday, every afternoon, 3 o'clock, 3:30. Yes. Salamat, Atty. Thank you. Maria.